Hello guys! Welcome back to Mommy Girlies channel. So today, i-share ko sa inyo yung in-order ko sa Lazada na digital, ano ba yun? Digital na movie. Lazada, and then mabilis lang siya. Online yata kami is Sunday, and then ngayon is Wednesday, so dumating na agad. So cash on delivery siya, so I decided to buy kasi hindi talaga ako matuto or marunong siguro ako mag-DT, yung traditional na DT, kaso nga lang nakagamit ang yung pangkuhan ng ano, kasi parang hindi ko feel na talagang marunong na ako. So at least I have the digital one, at least meron akong pang-check kung talagang tama yung aking pinag-DT. So dahil kasama ko ay parehong senior, kailangan talaga matuto kasi sila ay hindi na pabata, kaya na-observe yung kanilang DT. So ayan, nakalagay siya dito. So kami ako sabihin ng price kung magkano, saan muna natin. So bali cash on delivery lang siya, yun yung mga gusto ko sa mga online shops, yung actually hindi ito sa akong kuha kasi iniiwasan ko na ngayon yung mga online shops like yung mga Lazada, mga Shopee or any online shops kasi ayoko na nga mag-online shop. So pinashop ko lang to sa cellphone ko. Yan. Yan po sa aking cellphone, wala din mga online shops na apps. Yan. So ito, gusto ko i-try yung iCare. Kasi nung sinip ko naman yung, di ba usually ang brand ng mga digital is blood pressure ay yung Omron. But yung Omron is sobrang mahal. It's 3,000 plus, 5,000 plus. So yun. So sabi ko, i-try ko na lang muna yung ganito. Kasi nung nakita namin sa review, mataas din naman talaga yung mga reviews. Yun. So, try natin, diba? So, if not, we go sa traditional pa rin. So, ito pang ano lang to, pang backup. Pang double check din, diba? Kung talagang same yung kanilang pang blood pressure. So, nakalagay dito is fully automatic blood pressure yan. Tapos, yan ito yung sinasabi ng model, CK808. Tapos, ang ganda dito, hindi na kailangan bumili ng batteries. So, ang nakalagay dito is USB port for power supply to save batteries. So, yan. Tapos, regular din naman siya, yan. Makikita mo dito yung ano niya, yung mga numbers. So, tingnan natin kung magiging effective na ba siya. At kung gumagana. Ito ang importante. So, first, yan ang naging plastic. So, yung plastic dito siya. And then, may pa-pouch pa si iCare. Ayan. So, this one, may pouch si iCare. Okay naman, parang yung mga kakote, yung texture. It's a color dark bay. And then, ito yung cuff niya. Nakalagay is medium cuff. Ayan. So, check natin kung paano. Pasensya na kayo, hindi ko gamit yung mic ko kasi hindi ko siya makita dahil na hindi na ako madalas nag-vlog. Ayan, hanapin ko na lang ulit. So, sabi ko i-vlog ko lang ito para at least kung halimbawa maganda, pwede ko i-share sa iba na pwede na bumili dito, diba? So, ito yung pang USB, pang charge. And then, this is the monitor. Ayan. So, safe naman siya, nakabubble din naman. Hindi naman siya basag. Let's see this is the front, the iCare. Meron siyang, ayun, nakasulat naman dito, tapos may start, stop, memory set. So, nakakapag-memory save ka din dyan. May red, yellow, green, and then the brand iCare. Tapos dito ako mag-charge siguro. And then meron din dito ang pang battery. Just in case, so ang kailangan mo is 1, 2, 3, 4, 4. Just in case na kailangan mo ay yung battery. Ayan, ordinary battery. Hindi pala dito pala yung pang USB pang charge. So, this one, I don't know, let's see later. And then, sa box, meron siyang nakalagay na ganito. So, wala siyang instruction. Makikita mo lang dito na included yung okay, nakalagay dito not included yung head ng charger. Laptop not included, power bank not included. So, sinasabi pala niya dito na connected to USB cable for power supply. So, pwede mo siyang i-charge using your laptop and then the power bank. So, yun. So, ito yan. Ganyan nakasimple yung paggamit. So, walang instruction. Let's see. Hanap ko na. So, this one guys, ito yung ilalagay mo dito. Yan. And then, let's try. Let's start. Naman kung merong wala. So, maybe kailangan ko muna siyang i-charge. So, yun guys, babalik ako kayo mamaya. I-charge muna natin ng, siguro, try ko muna ang half hour or 1 hour. And then, babalikan ko kayo. Okay? See ya! So, ito guys, i-charge ko siya, sinaksa ko na siya. So, dito nakalagay. And then, may makikita kayong ganyan.
nung i-charge ko siya. So, hindi ko alam kung paano ko malalaman kung full charge na siya. At hindi ko rin alam kung bakit may nakalagay na 20 and 17. So, maybe i-check ko sa YouTube. Maghahanap ako ng parang mga tutorial. If tama ba yung ginawa ko. Wala naman ibang gagawin, di ba? Kundi i-charge. And, I mean, kung paano ko malalaman na full charge na siya. So, i-check ko na lang sa iCare. So, ayan guys. Ito, try natin kung paano na natin gamitin. So, ayan. Nilagay ko lang siya dito. That's according sa naka-picture dito. So, iharap natin. Para mas mabasa ko guys. Ayan. So, ang sabi dito, huwag mong kahigpitan. So, medyo ilus natin. Yan. So, maybe this is the proper way. And then, this one, ito yung i-insert mo dito. Dito sa isang bilog. So, there you go. And then, let's try. So, kailangan pala, kapag gagamitin nyo to, kailangan naka-charge siya or nakasaksak sa power bank or sa laptop ninyo. Hindi nyo siya magagamit na kapag wala yung battery, yung 4 na battery na pang ilalagay nyo dito, hindi nyo siya magagamit. Kahit, kumbaga parang hindi siya nag-charge. So, yun yung ibig ko sabihin. So, kailangan kapag gagamitin nyo, di ba ito yung kanilang free. And then, so, gumamit lang ako nito. Ayan. So, di ba nakita nyo yan? And then, you will start. Press the start. Ayan. Ayan. Let's see. Yan. Humihigpit na siya, guys. Oh my gosh. It's working. Okay, nag-stop na siya. And then, let's see my BP. Sensya na kayo guys, talaga mababa ang ano ko, blood. Yung kasi low blood lagi ako. So, my BP is 120/73. So, meaning, over 70. So, yan. This is my, siguro, my normal BP. Actually, 120 na. Dati parang mga 90, ano lang ako, 90, 60, ganyan, 100. So, anyway, so, ayan, nag-work naman siya. So, ang concern lang natin is kung gaano siya katagal na mag-work or magagamit. So, today is lagyan natin ng ano, para alam natin kung nag-work talaga siya para sa mga other na manonood at mag-review ng aking this video using the iCare product of the digital blood pressure. So, ito po, before I forget, nakita namin to is 639 pesos plus 50 pesos na shipping fee kasi dito sa province. So, it's 689 pesos. So, yun. Not bad na para sa ganung price. So, cover ko lang yung name at deliver address. So, this one is 689 pesos. This is cash on delivery. So, yun. The model of this product is CK808. So, yun. So, right now, February 19, it's working. So, everyday kasi namin ito ginagamit ang mag-BP. Twice a day. So, sa morning at saka sa afternoon before sa night time before mag-sleep. So, tingnan natin kung paano magagamit talaga, kung gaano talaga katagal na mag-work ito sa worth na 600 plus, di ba? So, ayun guys, so gamitin natin kung paano natin i-keep si digital blood pressure monitor. So, ayan, so siya dito. And then this one, siguro dito lang siyang ganyan. And then, yun yung maganda dito sa mga ano, yung hindi nakabox. Kasi minsan pag nakabox, alam niyo, nilalanggam ba siya? So, ayan, and then, sana natin yung, ano yan, hindi natin yung bumagsak siguro para tumagal yung gamit nyo, diba? So, ito yung kasama niya, may USB, pero ito kasi
So, ayan, meron siyang ganyan. And then, ganyan. So, diba? Easy itago. So, ang nakalagay dito is eye care for my mom. Yun, thank you guys for watching. So, sana nabigyan ko kayo ng information about dito sa brand ng eye care and about blood pressure monitor. So, ito malaking tulong din to sa inyo, lalo na sa mga hindi marunong mag-BP sa mga, dun sa using the traditional one. Pero yun talaga accurate, syempre yun. So, ako lang talaga, medyo marunong siguro ko, pero hindi ko ganun katrust yung sarili ko dahil natatawa ako dahil parang feeling ko, okay, yun na siguro yung MVP na ganyan. So, yun. Anyway, thank you guys for watching and don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!